Hi guys! Kumusta? Sa video na ito ay papakita ko kung paano magluto ng crisping dilis. Umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng dilis, sugar, white or brown, and canola oil. Yun lang. Alright, so umpisahan natin sa pagluluto. Kuha tayo ng pan on medium-high heat. Lagyan natin ng oil, about 1 teaspoon lang. Once mainit na yung oil, ilagay natin ang dilis. So ang gagawin natin dito ay paghalo-haloin natin ito for about 4 minutes and 30 seconds. Huwag tayong mag-stop. Continuous lang talaga yung paghalo-halo niyan. Kasi yan yung, kumbaga yung key para crispy talaga yung dilis. Alright, so after about ito mga 3 minutes ito. So, another 1 minute pa. Tapos, once ready na talaga siya, lagyan natin ng white sugar. Turn off the heat right away and then mix mo ng konti. And then, that's it. I-transfer mo yan sa serving dish at ito ang kinalabasan niya. Crispy talaga. Niluto ko ito about 7 p.m. Tapos, pagka umaga, crispy pa rin. Alright, yun lang guys. Napakadali and thank you so much for watching.